Hello guys, welcome to our channel, Gracey and Mom. So for today's video is Iris Me unboxing. So let's watch. So ayan na guys, iyan po ay in-order ng kanyang Ate Sophia from TikTok. So ayan, kararating lang yan. Dalawa ang binili ng kanyang Ate Sophia. So ayan guys, panoorin natin hanggang dulo. So ayan guys, mukhang okay naman yung quality ng dalawang shoes kasa sa kanya, at siya ay masaya dahil meron siyang bagong shoes ngayong darating na pasukan. Sana po ay tumagal ito sa buong taon. So dito na lang po magtatapos ang aming vlog for today. See you on our next vlog. Thank you for watching. Bye bye.